baka na po na-optimis ang participant sa exercise. Then kami kaya sa dentist then kasi Alex ang nila Berto ako naman po ay sa Sunday Validate Today. And actually kumain ko naman tayo. Next exercise. Stay na po. Pinakabot yung mga anak. Lumayo ng mga ako. Dali, kapag ko yung naanang kami ipagwag ng exercise kayo ka. Hindi ba ito nakakalimutan? Kaya ba din mo?